Dito tayo kay Tatay Cesar. Tatay Cesar! Ito po! Yung bahay niya eh. Tay! Tatay! May gumagalaw. Tatay, asan ka? Ha? Asan ka? Grabe yung bahay, Aba! Ayun! May kumakaway! Asan? Diyan ka lang! Diyan ka lang! Wah! Isa! Pati nga, titingin ka rito! Wah! Grabe yung bahay! Ano yan? Bago? Bago? Asa? Pati nga! Angat mo! Kasi ito, binababaan nila eh. Oo. Ganyan lang. Ganyan lang. Ganyan lang ako nagluluto. Ay, grabe. Binababaan nila eh. Kamusta na? Magkakabilang sana ako. Hawa ko muna natin, tol. Kamusta na? Kamusta? Bulong-bulong ang isip ko din itong mga maraming ugat na binarilisan sa mura ng mura sa kanadaan. Ay, naku, mga siraulo pala yung ano rito. Nahihiya ako pag may tuntangan. Ay kaya lang, ang mahirap, pag giniganit ito dito sa may batok, si Manjun Binalban, ang isip ko, baka magkamali akong sasabihin, ito ay nagsasalita pa sa lalamunan ko. Ay, grabe, no? Grabe. Mga ano pala mga tao dito, no? Mga mahoy. Ang maisipin ko, ano ba masabihin ko kung nagsasalita itong nasa tabi ko na maraming ugat na hindi nakikita? Oh, maraming ugat. Anong klase ugat? May small, medium, large Parang ba? may mga lita na nakaganyan na marami sa binaril doon sa may tulog. Kumusta ka naman dito? Tanda mo pa kami. Yes, sir. Oo. Sino Saan nga ba ako? kayo pupunta ngayon? Galing kami San Mateo. Yung gusto ka nga namin ng patirahin. Ayaw mo naman. Ay, ang dami kong anak na gugutom eh. Kaya ano ba sir? Yung drum na binigay sa amin na may lechon sa may nilagang bakay. Lulutuin ko yung konti-unti at gigayahin nila. Para kumain man mga sanggol, mga sanggol. Eh ako nagsi-chef dito, lalagyan ko lang ng bubong. Para mayroon na akong lutuan lang na uli. Ganyan lang. natin. Para kung Ano na, ang daming nakapastil ah. May tahuwa na. ako na global. Puneta. Saan may Saudi? Ito sir. English, Ako. Ayun, ito. Ayun, nandun sa container van. Nandun sa may masinag, nakahilerang ganyan. Grabe, Eh, hindi no? pa na ibababa. Baka bulok na yung mga katawan. Mga patay na. Wala pa asang ito sa loob. Ay, wala mo. Ano ka, pasok na ako. Masigit ko. Yan. Diyan ka lang natutulog ko. Baka na. Baka na, tol. Tingnan niyo yung tulugan niya, guys, oh. Kagrabe ba? Kagrabe, tingnan niyo. Oh. Ganyan lang, kasi binababaan nila yung kawayan. Angat mo tay, angat mo tay. Angat mo to. Binababaan Yan, oh. nila yung kawayan. Grabe yung tulugan ni tatay dito, ah. Yan. Hindi ba masakit sa likod dyan? Ay kung ano po, malamig, ay masakit sa likod kung pinipiga ang aking batok ng binaril na may maraming ugat. Ay, naku po. Kaya ako ay nagsasabi na kung may sasakyan ako na pinagamit na Grandia man lang, Grandia? makapag-forensic ako sa Medical City. Ah, ba? Ako sa lobby. Oo. Kasi may doktor na pumupunta roon. Pero ayaw mo talaga doon matulog. Doon ka na lang tumira. Sa bukid. Mag-cooperate nito, maghihila ng pinasabog na sasakyan namin sa boso-boso, itong payloader, tsaka yung hood na cockpit. Dahil kukuha ko sa Inaris International Fish Fund ng pagkain ng mga bata, sanggol. Yan po. Eh, si Sardinas, oh. Ayan, tropa mo, Sardinas. Diyan. Trailer ang pagkain namin, 1,000 baby, Trailer. isang pangalan, 1,000 Grabe. paslit, isang pangalan. Eh, ang huling dalaw ko po sa Shangri-La Etsa, 2 billion. Ang relied sa, grabe. Pakitingnan nyo na lang sa CCTV. Oh, yun, kunin natin dito yung bigas. Yan, from Mami Aisan. Yan. So, ano lang natin dito, kunin natin yung bigas. Oh, tay. Oh, bigas. Nung kumain, magluto tayo rito. Magluluto tayo, ano ulam natin? Ay kahit anong pwedeng pirituhin lang o ano. Ay, grabe. Doon naman yun, lilisin na natin yung kasirola. Oh, baka gusto mo daw dito kumain, magluluto daw siya. Hindi na, kumain na kami sa bundok. Kumain na kasi kami. Ikaw ba, kumain ka na? Ay, nandun, umutang ako kay Lola ng kape at saka biskuit. Ah, sige, wait lang. Sarado ko lang tong motor. Ano daw? Meron kayong
Soy sauce man lang, tsaka mantika. Tsaka Soy sauce, mantika. ketchup. Oh, bigyan Ay, bigyan na ng soy sauce yan. Hehe. Oh, yan, binigyan ka rin. Oh, bigyan din natin to kung magkano ba nandito. Kailangan maibili ito kasi pag nasa kamay, nawawala. Oh, 150. Pinapalitan. Opo. Oh, yan. Nawawala daw pag nasa kamay niya. Oo, Kailangan ibili mo na kagad yan. Huwag mo ibili na ugat yan, ha? Oo. Mahirap yung ano, yung ugat. Kaya nga hawak-hawak ko eh. Oo. O, tago mo mabuti yan. Opo. Kumain ka na ba ngayon tayo? Doon tayo po tayo doon, no? Kasi pa po kami kumakain. Doon. Ah, hindi ka pa kumakain. Dito tayo, dito. O, dyan. Yan tayo, para ano, para malamig, hindi maingay sa ano. Ano kami nakita tayo, Cesar? No. Okay, dyan ka lang. Upo lang ako dito. Oh, Tatay Cesar. Yung kanyang ano. Ano yan? Ano naman yan? At baka mawala eh. Wala ka pa ba talagang planong umalis dito? Ako po ay may trailer eh. May trailer kami. Oo. Ang sabi, maghintay ka lang dahil sila ay parang nagkikipag-agawan, hablutan. Oh, may pumaradang ganyan na bus nandun sa may kay Boss 8 sa may paliko. Nalalagyan pa ng mga karga. Ay, grabe. Ay, pinahihintay din ako. Pinahintay ka din. Ano sabi mo, Tay? Yung grandiya po doon sa likod ng hospital ay nakakaparusa. Oo. Ay yun ang sinabi sa akin sa Santa Elena Construction sa Tollway Patrol Oo. ng grupo na kami ay grupo ng grandiyan na may parusa. Oo, Pero anong nangyari? pag nilagyan ka, taimigan mo lang, pero kukunin namin basta ireklamo namin, reklamo. Lalo sa ganun pala. reporter. Ay di baka mapalitan yun, ay di makaka-igkas man na kami ng kaginhawaan kahit hininga. Oo. Baka nandun lang sa may likod sir eh. May pangalan yan Madonna Corporation. So yun, Tay, wala ka bang planong umalis dito? Andito po ang Sama ka na lang dun sa bukid ulit. Dun ka na lang muna. Andito po ang sakayan sa may loto, yung LPG. Ay, naku po. LPG, Lotto, Oh, Paktay. ito ang ano niya, binigay niya. Matingin. Yung ID niya. ID niya yan, ID. ID pala niya yun. Grabe yung ID nito. Ika, may ID ka bang ganyan? Wala. Ano ba tatawagan niyo, sir? Binaraw LPG yan. Ito. Yan yung may dala ng susi, nandun po sa may loto, sa may Pinara kapitalo. LPG. Sino nagbigay sa inyan? Canter po yan. Canter. Ah. Ano, masakit ba likod mo? Masakit ito. Kasi buto ito eh. O, kamusta naman yung mga classmate natin? Mga classmate natin, kamusta naman? Ako po ay hindi nag-aral dito sa Philippines. Kasi ako ay Russian ako eh. Russian ka nga pala, ano? Ay ako, Russian pala siya, guys. ang ginagawa ko lang, kung ano lang sabihin ng anak ko, yun lang ang pinapasaya namin. Ngayon, hindi ko naman alam kung totoo ba yan o hindi. Grabe. Pasensya niyo ako. Hanggang Oo. ganun lang ang aking isip. Grabe, no? Tutupay tayo. Parang umutupot sa akin, ha? Yes, sir. Russian ka nga pala, nakalimutan ko, no? Ang aking sapatos, kinuha, nagtatandaan mo yan sa may pula. Tapon. Kinuha nila yan eh. Ngayon, tinapon nila madaling araw. Baka, paano ko kaya yan makukuha? Hindi Kumain na lang, hilahin. Para may sapatos man ako na... Mukhang hindi ka na naman ba? Ano, kumain ka na ba kanina umaga? Wala sir, ano lang, kaping bigas lang. Ang aking, ito, ginagawa ko kape. Nagawa mong kape. Saan Ngayon, nagluluto? Yung lang sa may kapatid. Kami uling ka. Diyan, ito po, diyan po. Magkano pera mo dyan ngayon? Ito po. Mamalaglag. Bibili ako ng ng toyo, mantika at saka papakit ko. Ba't ka nagsusuprasayan? Yan, pinipili ako rito. Ay, Sabi mo? kahit na pangikip na tricycle ba? Wala Gusto mong tricycle? Oo, yung three-wheel. Bilang itang motor, basta alis ka dito. Oo, Ha? Gusto mong motor? igaganyan ko doon sa... Ay, Tol sa may Sardinas. Madonna Corporation. Gusto ko kung ganyan, 3 gulong, 2 sa unahan, may upuan. Oo. Na may harapan na pagitan ng 2 gulong. Maganda yun. Mga D-Max. D-Max na mahal. D-Max. Ano yung D-Max? Saan galing yun? Alam ko, NMAX lang meron eh. NMAX, D-Max. May D-Max na pala ngayon. Ano yung sarili mo bang invention yun? Hindi, nakikita ko yan. Dumadaan yung malalaki. Inaalok sa akin pero hindi ko naman alam kung tunay yun. Hindi. Grabe pala, ano? Ay, paano po? Di, magluto na lang tayo. Hindi, kumain na kami, Tay. Kumain. Buti hindi ka na uulanan dyan. Hindi ka na... Nabutas na nga. Nabutas na naman.
Nabutas na naman. Opo, yan o. Yan. May matulis na kawayan na ganyan. Eh paano yan? Pag umulan ng malakas, basa ka sa loob. Oo. Nawabasa ako pero kasi ang pinagbili ni President Casimiro ito inares ng mga materyales ng Sino? Presidente ng Borneo. Oo. Sino naman yun? Eh si dating gobernador ng Rizal na si President Casimiro ito Inares Sr. Ay, grabe. Green at saka dilaw na tolda na Ay, grabe, na no? rabi ay. Ano naman ibigay nito nandito sa Dabras ay nag-away-away sila dyan ay baka nadala doon sa may kabila doon. Ano mo naman yun? Maganda sana sa dito papataasin ko kung may tubo sir na 8 feet o 6 feet maginhawa man Yung ginawa. may wire mesh man. Yan. Sabihin mo kay Ate Maricel, wag na umalis dun. Oo. So, Ay, ang light. pera mo lighter. Pera muna kami lighter. Ginaw na kami. Hiniginaw na kami. Basa kami, basa. Dili lang pa. Sige, pasok ka muna dun. Na ganyan na yung bahay mo, dumapa na. Dumapa na ng gusto yung bahay mo. Tinutulak ito ng ano eh. Tinutulakan na ugat. Grabe namang ugat to. Tol, ano may tinitingnan mo dyan? Yun o yung higaan niya. Tingnan mo. Diba? Oh, guys, mga kapiyaya, ayan si Tatay Cesar. 4 years na po yan tinutulungan ni Idol yan. Grabe yung hamog guys, oh. Kaya sobrang ano, 4 years Sa nang Baguio ha, wala kami sa Baguio. wala kami sa Baguio. Nandito kami sa ano, Arbor na lang yan tayo. Wala nga pala lighter to. Oo, si Tatay. Tinan mo gano'n siya galing magsulat oh. Nasaan? Piniprint ko Eh, dahil tinan mo naman yun oh. Ay, Architect nga siya. President Architect of siya. the USA. ang kailangan dyan sir transparent package tape. White House World History. Wow! Pasclan Leach. Galing niya, no? President Kentucky. First Lady Ape. Ba, si Ape. Sino si Ape? Galing niya mag... Ang galing niya mag... Yan tol eh. Architect kasi ang guys si ano si Tatay. Yan ang mga sulat niya ho yan. 'Di ba dati yung architect? Doktor po kami ni Governor. Oh, doktor pala eh. Architect sa doktor yan, sa astronaut. Daming ano. Sa UP. Piloto rin ng helicopter yan. Ano kami, psychiatry major ND. Professor na ako sa UP tsaka sa PFA. Ay Di ba tayo dati grabe. ka rin ano, piloto ng helicopter? Ay, dito po ako kami sa sa Kaap tsaka sa West Point. Tsaka dumudong ka. Oo, dito sa Kaap, mayroong Aap yan. may aeronautics sa may Nicole. Ano na balibad mong aeroplano? Ano na? Eh, malaking aeroplano. Ako yung nagpapalipad na aeroplano sa New York tsaka sa Moscow na. Ay grabe. Oh, yan, tumatambling aeroplano. Malaking aeroplano. Tumatambling aeroplano. Tumatumbling yung aeroplano. Grabe. Yan lang. Tsaka helicopter sa lumubog na barko sa gitna ng dagat. Titanic. Inabutan mo ba yung Titanic? Barko, inaon mo. Kinukuha ko pa yung bangkay na malaki ang tiyan niya sa gitna. Ay, Nakatutang sa tubig. Parang ako yun ah. Parang ako yun taya. Ginaganyan lang yan ng ng pansalok sa ilalim ng helicopter. Oo. Papasok mo na yan dun sa morgue. Yan Grabe. lang ang ginagawa ko dito noon. Ngayon, anong ginagawa mo na? Anong mga invention mo dyan? Ay ako ay galing pa ako sa Blue House Palace eh. Sa Blue House Palace. Blue House Palace, sabi ko nga sa'yo eh. Sinundo ako ng helicopter ng taga Borneo. Borneo. Saan naman lugar yung Borneo? Saan ba yan? Dito Goldilocks. Sa may baba ng Pilipinas. Baba ng Pilipinas. Ano ba baba ng Pilipinas? Sound Chanachi. Ako ay 21 South Sanachi. 21 years old ka 21 lang. years old lang ako, sabi sa Eh, grabe, mas matanda pa pala. Mas matanda ka ba dito? 21 years old. Saka pinapahiram lang sa kanya yung mukha. Ha? Pinapahiram lang sa kanya yung mukha niya. Pinapahiram lang sa kanya yung mukha niya? Di ba tayo pinapahiram lang sa yung mukha na yan? Mukha ko sa airport, maputi. Tapos matangkad. Tangkad ako, nandito ako sa may gate 3, sa may... Anong tangkad ka? Anong tangkad? Anong tangkad ka ba? 5'7 ako sa airport eh. 5'7 ka pa Oo, yan. 5'7 ang height ko eh. Maputi. Pero ako ay hindi makapag-ausap ng iba dahil pumaparada yung mga kotse na gagamitin ko sana. Galing pa sa Russia yun o sa Hong Kong. Grabe. Gamitin ko sana. Grabe, ang galing. Kailan ka babalik sa astronaut? Di ba kailan ka pumunta Kahit sa... kapag binigay po yung pinasabog sa atin sa may Koso-Koso, Oo. kami sa may, sa may hospital. Ano naman yung pinasabog na yun? Ito ay nandito sa may KTV. Naku. Hindi pa ako nakakarating. Naku. Eh, ganon. Ako ay namroblema dahil
ang nasa Encos mo na lumipad na una sa airport nung bumaba ko, ay bumagsak ang bata sa gitna ng dagat sa sahig, tumagos. Nakalutang pa sa gitna ng dagat, yung lalim ng dagat, ganyan, nandito pa. Ay, grabe. Nakaganyan lang, nakaganyan mga Ay, bangka. grabe pala. Ay, kinukuha pa hanggang ngayon. Kinukuha pa. Ay, ito pang napunta sa Isabela, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Thunderbird, saka sa La Mesa Dock. Ay, kukunin ko pa yan. Kukunin mo pa. Opo. Grabe Yun ang pala to. aking hindi palagi. Grabe to. Hindi natin marok yung katalinuhan nito. Ay, dito, may mga tumatawag, hindi ko naman naintindihan yung bata O, ngayon, sa loob ng bakuran. Ano, sasama ka na kay Boy Sardinas sa Bukid, Bundok. Ay, ito po, ay pinapa-print ng mga kumpanya. Ito. Ay, kailangan marami pa eh. Marami Oh. pa akong, Magkano bayad sa niyan? kaya lang wala na akong tinta. Ay, nandun po sa anak ko kasi pambili namin ng pagkain. Nasa Anak t-shirt. mo? Oo, nasa t-shirt. Ilan ba anak mo? Ayaw niyang 1,000 baby, 1,000 paslit sa pangalan. Ay, grabe. 1,000 baby. Paslit, ang isa lang pangalan. Ano pangalan? Anong pangalan ng mga anak mo? Sila Kimboy, sila... Wala ka ba? Isang Sila pangalan lang. si ST, ang daming pangalan pa niyan. Kaya Ah. marami pa yan. Ay, Pero grabe. dati sir, ang pag hintay ko rito, may series bus, may Gold Star, kayang lumabas ng bansa. Ay, grabe. nandyan sa ilalim. Ay, grabe. Grabe. Ay, grabe. Hindi naman mailabas dito, kaya okay sanang lagay namin. Oo. Katulad ng unang dalaw ko, Mm. dito sa Makati kami pinapagamit ng building, naka-series bus Gold Star kami. Oo. Pinarada ko yan dyan sa Ayala. Ay, grabe. Ganun lang ang hirap na aking ano. Kung paano, babalik na naman, kukunin naman yung sanggol at dadali naman. Yun ang unang hirap ko noon, yung unang dalaw ko. Ngayon, anong kahapon, anong mga pinaggagawa mo nitong mga araw na to? Ay, ako ay nasa dito lang eh, dahil kung nasa loob ka, wala kang alam dyan sa labas. Mm. Basta ako, nakipag-usap lang ako sa baby ko dahil baka tumalon, baka sumasama. Naku, baka tumalon yung baby mo. Tumalon sa truck. Eh, Naku po. picturean nyo naman yung truck namin nandyan, hindi ko pa Naku po, alam. mahirap pala yan pag tumalon ng baby. Aray ko! Ano yung sumasakit? Aray daw! Eh, parang mabanat sa kanya eh. Ha? Mabanat. Sino mabanat sa'yo tayo? Si Mang John Tinata. Maraming ugat. Maraming ugat ko, di mo nakikita. Kahit na anong pilit ng isip na, eh, pinatigilan ko dahil di ko naman naintindihan. Hindi mo naintindihan. Dahil Grabe. ngayon lang ako nakapunta ulit dito sa Pilipinas. Ang nagtatrabaho sa palasyo, hindi naman pinalalaba. So galing ka Russia, no? Parang Malacanang. Nagtrabaho din ako sa Malacanang, hindi naman pinalalaba Grabe. sa Malacanang. Grabe yan. Grabe talaga. Grabe talaga, Lalabas ka no? lang kung naka-jet fighter ka sa Malacanang. Jet fighter! Oo. Ay, grabe! Yan ang aking... Wala ka bang tangke de gera? Hindi ko nga ho alam kung ano ang nandiyan sa paligid, pero sinasabi lang ng anak ko, nakikita sa TV, sa CCTV. Eh di, ginagaya ko lang at para sumaya lang aming kwentuhan. Dahil ang bata, nasanggol, Ay, ibig sabihin may flat screen kayo dyan sa loob. wala pa, hindi pa Ha? ako nabigyan. Saan kayo nanood ng Maganda TV? sana sir, di TV na rectangle, ano? Oo. Takpan mo na ngayon yung 1 inch. Oo. Eh di, sasakbit mo yan dito. Hmm. Ay di, may helmet ako na kaldero, tsaka may 1 inch alloy na mannequin body na Oo. ganyan, mayroon dito. Hindi na sana ako mahirapan masyado. Hmm. May CCTV na ako, may keyboard. Total, may nare-request pala to kanina. May mic. Bilan mo daw siya ng tricycle, tapos sasama na daw siya sa bundok. Tricycle? Oo. Wala kang lisensya. Meron na, ipiprint na lang sa computer, sir. Ay, piprint. Meron naman pala eh. Piprint naman daw pala eh. Ate, pick up eh. 4x4 nga binibili sa akin yan eh. 4x4. 4x4. Ngayon, tricycle na lang. D-Max. D-Max. So, Paano yung D-Max? Meron na pong pinapahintay din sa akin. Itong tricycle ni Naruto sa may Chinatown. tricycle ni Naruto. Oo. Nagta-tricycle pala si Naruto. Mayroong hila, bigas ang laman. Bigas ang laman na alok sa akin. Kaya ito ay, teka, ako matigas. Pati dito matigas mo. O sige tay, ganito, bili ka na ng pagkain mo at magluto ka na ha. O, total may bigas ka na, may pera. O yung pera mo, baka malaglag. At alis muna kami, babalik kami doon. May kailangan kaming ayusin. Opo. O, ingat ka dito palagi ha. Kung ano man ang alam niyo doon sa nagsabi na sindikato ng Grandia, kayo na ang bahala kasi wala akong alam dyan. Hindi ko alam yung sindikato na nagsabi sa Thailand na contractor.
sa may ina na tollway pa doon. Sinabihan ako. Wala ko madam, basta yung namadam ko, sinabihan ako na, ito baka bigyan ka ng bigyan na may parusa. Sige tayo, dito na kami ha. Gawin ko doon. Ingat ka dito ha. Kayo na pumana. Bye-bye po, bye-bye. Sige. So yun mga kabiyaya, mga kuwela, hanggang dito na lang itong video natin kay Tatay Cesar at babalik ulit kami. So bali, ayun na nga, pauwi na nga dapat kami para ihatid si Mark. Kaso biglang may tumawag po kay kay Tol Sardinas na bumalik na daw dun si Ate Maricel. So sunduin namin ulit, balik ulit kami. Tingnan nyo, sobrang hamog na yun, no? Ayan, no, halos di na nga namin makita yung mga namin. Si Tatay, Tay. Sir, sana maikabit na yung TV para makausap namin ng First Lady. Sige. Ewan ko kanina mukha ito. Kaninang mukha yan? Bakit ganito? Hindi mo mukha yan. Hindi. Sige tayo, ingat ka dyan ha, Pir. Yes, sir. Sige po, ayan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel ng buong Team Luzon na nandiyan sa description ng kanilang mga links. So hanggang dito na lang, bye-bye at babalikan pa namin si Ate Maricel. Tuloy-tuloy pa rin siya sa kwento. So, pagpasensyahan nyo na po, ganyan po talaga si Tatay Cesar. May may sakit siya sa pag-iisip, no? So, kaya ganyan po siya manalita. So yun po, maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.